I'm here. Mayong buntag, youngsters. Kita na itong pakak din ha. Mayong buntag. Welcome back to my channel and welcome to another vlog. Ewan ko kung ano i-share ko sa inyo ngayon, di ko alam. Kung bago po pala kayo dito, ako po si Yen and welcome. It's back to work na today. It's Lunes na Lunes after 1.5 weeks of free. So, wala tayong ginawa as in nasa bahay lang. Nakita nyo naman, panay ulan. Tapos may COVID pa. So, hindi tayo lumabas para hindi tayo dangerous. Dangerous talaga. Tignan nyo yung weather ha. Nakita ba ninyo yan? Naghadjong yan kanina pang kadlawon ha. Hanggang ngayon, ipapasok ako. Pero okay lang din. Basta walang ulan. Pag may ulan, medyo delikado na. Pero yan, walang ulan. Pero sobrang mahangin. So, mag-shoutout muna tayo mga lalabs before tayo mag-start. Kasi diba, yung premiere ko ngayon, wala akong shoutout kasi medyo mahaba na siya. So, shoutout to Filipina Wife Life of USA, kay Joy Larot, shout out to Richel Sumalinog, shout out to Marvy Ferres, shout out to Love in Scotland, shout out to It's a Bing Thing, shout out to African Bisayan couple, shout out to Connie Ann Tano, shout out to William Di Fatima Verkulen, kolega ko yan sa work. Shout out to the Call Me Vina. Shout out to Edna Lynn Vasquez. Shout out to Lina Lievares. Shout out to Angie Bigino. Shout out to Emery Ramos. Shout out to Maarte. Shout out to Alma Mendoza. Shout out to Miss Esther Dilag. Shout out to Mari Chris Yamaguchi. Shout out to Lenny Rosa Lazar. Shout out to Ma'am Nolet Mahusay. Shout out to April Ann Riales. Shout out to Sis Jo Bilieza. Shout out to Maarting Maldito. Shout out to Momina Mama. Shout out to Mike and Judith Las Vegas. Shout out to Pinay Moms Vlogs. Shout out to Yanosek Family. And may nagpapa-shout out pala sa kanyang anak na si Shinji Isuwaki of Digo City. Hello po, sana po napanood nyo to or nanonood kayo ngayon. Thank you. Ewan ko kung may bagyo ba dito sa Netherlands kasi grabe yung hangin. As in, super grabe. Ayan o. I-check ko pa pala yung bike ko. Kung lalagyan ko pa yun, magbubumba pa ako kasi nga, hindi ko yun siya ginamit ng matagal. So, baka nahiyos na yun. Hi. Mga lalabs, pasok muna tayo sa work. Iwan ko muna kayo. First day natin, so kailangan nating maagang pumunta tapos plus may hangin. May bagyo ata dito eh. Ay, katatapos ko lang mag-work. Hi! Tawa yung aking kasama. Hi, lalabs! Dito na tayo sa bahay. Inom na tayo ng tubig kasi napagod ako sa kakabay. Alam nyo, magchichika tayo. Parang nakakatakot na talaga ngayon. Nakakatakot siya dahil parang iniisip ko ba nung nagtrabaho kami kasi wala masyadong customer. Yung parang nakakatakot na mawala ng trabaho. So, hindi mo kasi alam kung anong mangyayari ngayon dahil sa COVID na to. So, parang sa tingin ko, for example, kung wala kang
permanent na kontrata, talagang may chance na tanggalin ka sa trabaho kasi nga nagsisave sila ng mga cost, nagsisave sila ng mga tao, nagsisave sila ng expenses. So lahat ginagawa nila ngayon para ma-save yung company or para sa mga little cent na yan. So parang nakakatakot na talaga. Iniisip ko ba, oh my God. Kasi malapit na yung kontrata ko din na mag-end. So hindi natin alam talaga kung anong mangyayari. So sana mag-okay siya before ma-end yung aking kontrata. So, medyo napaisip ako ng konti na what if. So, saan kami kukuha ng pambili ng pagkain, saan kami kukuha bayad ng insurance, saan kami kukuha pambayad ng bahay, ng tubig, ng kuryente, ng ano-ano pa. So, ngayon maghahanda na tayo, mag-save tayo. Mag-save tayo para sa mga extra na mangyayari na ganyan. Diba? So, grabe talaga. Natakot lang ako. Shinare ko lang sa inyo. Lalo na siguro yung mga taga-Pilipinas na walang trabaho. Tsaka may bagyo pa, no? Parang napaisip talaga ako today. So, first day of work. Nakikita nyo madami naman Christmas decorations na andun. Kaso lang wala masyadong tao talaga. Siguro yung mga tao natakot na din, ganun. And tignan natin bukas may conference na naman kung anong masasabi ng mayor of ganun. So medyo nakakaano lang talaga, nakaka-depress, no? Dapat this time of magpe-prepare na tayo, marami na tayong iniisip for Christmas, 'di ba? So, wala na pala, 8:30 na ngayon. Si Dada na nagpatulog kay Sophia. And then, mamaya bababa yun si Dada. Mamaya na ako akyat kasi sobrang pagod ko pa. Magbihis muna ako, tapos mag-relax ng konti. Ay, mga lalab, sana safe kayo dyan. Na-share ko lang sa inyo. Pasensya na kayo, medyo wala tayong ganap today kasi nag-work tayo hanggang Thursday, bali straight ako. So, tatry kong mag-isip ng content para sa inyo. Yung challenges, yung suck and blow, salamat sa mga natawa, na-enjoy, at nakilig. May nakilig ba? Nakilig sa aming suck and blow ni Bana, pati si Sophia nakisali din. So, maganda siya for family actually na gawin. Kasi, no, it's a sign of love, no? Sign of love na happy kayo, nagkikiss kayo. So, yung pati si Sophia, nakikita niya yung ama niya at saka yung ina niya na naghahalikan. So, nakisali din siya. So, it was very cute. Cute talaga. So, natuwa ako na nagko-comment kayo na nakikilig kayo sa amin. Ganon, natatawa kayo. So, sobrang successful. Yun lang ang importante sa akin. So, mga lalabs, I think, tignan natin kung bababa si Bana mamaya. Kunan ko ng konti ng pahayag si Bana, diba? Kasi na-miss ko na din yun. Na-miss ko, hindi kami nagkita buong araw. Huh? Welcome to the vlog! Family badge. On my bed. With you. The bed is free. She's across the spring with a video. She must be so tired. Hangin her leg. When the little kids came by, she started crying. Kinderboerderij. 걸었었던 너의 마지막 밤 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게
있었다 생각했는데 추억이 잠시 널 떠올린 거야. Still believe fine. Hey, hey, yeah. I can control. Hey, hey, yeah. I miss you, baby. Yeah, yeah. So, eto, gagawa tayo ng puto gamit tong eto lang, White King puto. Special. Pinoy favorites. Ayan na yung ating puto. Eto, baka lagyan ko ng ubi jam. Try ko nga, ubi. Yung vanilla, ubi, tapos ubi extract. Dada is trying out yung binili namin sa IKEA. Yung almonds. Roasted almonds. Frozen siya, frozen. Try natin. Try ito dyan. I'm here. No, this is nice. It's nicer than the other one. Also nice. Nice. Ay, we're watching the yung suck and blow. Pinakita ko kay Bana. Tawag-tawa siya kay Sophia. You have to stop when I put my lips against it. Because when you use sucking me sucking, it doesn't work. Come on. Come on. Oh, I quit, huh? Okay, this on me. I sound really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. Sound really fine. 너와 함께 했었던 시간이 길었어. 나봐 난 네 옷을 또 보고 있어. Hey, hey, yeah, yeah. I can control. Very impatient man. But if You I took get your it, so long. Over naman. Wait, if I get it from you, then I win. And then the consequence is the expired video of this can be getting naked, but for me, no, you need to visualize me here. Sexual. No. Is that 61? For naman. Sige na, dala. Sige na, I first. You first tell me how to suck. You need to show this to mom. Yeah. Her reaction. Yeah. She almost hit it. So, ayan na yung ating puto. Try natin yung yung with the ube essence. Try natin tong with ube essence. Wala naman lasa. Walang ube. So, may baon na kami bukas. 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지